Shout out kay Mrs. Orago na niya. Nandun sa likod. Tin mo. Ako naman, pinahirapan ako. Wala naman pala laman. Sumisigaw si Mrs. Oragon. Namutla oh! Namutla! Ayaw ko lang sumakay dito. Sino? Wala na yun, sila na yun. Tulog ano, sa ina yung ano dyan. Sa tubig yung... Shout out kay Mrs. Orago na niya. Nandun sa likod. Yan. Ang kasama natin dito sa CDG TV official. Wow, duck. Yan. Sarap pulutanin. Yun. Ayan na. Wow. So, dito tayo guys sa bangan ata to. Yung tawag na sa bangan. So, mamamangka tayo. Bubuhatin pa natin yan. Bubuhatin. Oh, ayan. Sasakay tayo dito, guys. Wala pa? Wala pa? Wala. On the way. Ano yan? Bubuhatin yan? Nakapihin na daw. Andawin na daw. Yung battery yan, nasa pili na rin. Yan tayo sa ilalim ng bangka. Kapantahan na. Wala. Ayun, usay ka dito. Yan, dyan sa taas yan. Tapos, dyan sa kabila. Kablang dako. Oo. Yan. Alright. Tawak mo. Oh, yun na. Atulayan yan. Karinig na atulayan. Ayan, guys, oh. Oo. Diyan ka na magano. Diyan ka na daan. Mrs. Oragon. Doon, oh. Alis na tayo. Oh. May tulog pala sa loob. Ah, may tulog. Dito na tayo dadaan, guys, oh. Wala, baka malaglag yung cellphone. Yari yung vlog natin. Ayan. Wow. Yeah guys. Ito na yung sinasabing bibi. Hindi nabubukas. Ginagaga pa yata yan, eh. Ha? Nilalaga ba to? Bibi. Pamparami, sabong tisata to, ah. Ito yung kinakain ng ano, mga babae, pamparami. May laman ng ata to bata. pre, sarado eh. Pampabibi. Ako naman, pinahirapan Oo. ako. Wala naman Wala naman laman. Wow. Mamulot tayo guys ng baby. May tatlong baby akong nakita.
mga mayong loob na. Ito pala guys, dito yung ano, dito pala yung fish landing ng ano natin. Ito pala guys, dito fish landing ng NATO. So yan yung fish landing port center. Tubig, ba't kaya? Low tide kasi kaya walang tubig. Tapos ito yung mga ginagamit na ito guys yung ginagamit pagbungkal ng lupa. Bungkal yan. Bungkal ka ng lupa, ito yung ginagamit na pang ganyan. Boom! Ayos na. Tapos pang arado. Pwede rin yan. Ang daming bangkan dito guys, oh. Ay mag-ano tayo, mag-guma. Ligaspi. Siguro ang daming Ligaspi dito. Mga siguro yung mga ano to, Ligaspi family. Yan. Lahat may pangalan na ano, Ligaspi. Siguro ito yung ano, apelyido nila. Family Ligaspi. May checkpoint na kasi dun sa dulo. Kaya ano, May checkpoint. Medyo malayo pa si Tatay Road. Ayun, nagsasagwan. Hindi natin makita sa ano. Video natin kasi yung cellphone ko mahinang ano lang, mahinan nila lang. Hindi. Kahit ganito to, hindi ko ito pinag-ano. Kapag video rin kahit mababa yung storage niya. Ito yung ginagamit ko guys pag vlog. Kahit malabo yung camera, sige lang, upload ka lang ng upload, vlog ka ng vlog. Sabi nga, nag-uumpisa yan sa maliit. Baka bukas, mayroon akong gagamitin magandang camera. Hindi nalalabo yung ano, video natin. Yan guys. Medyo malayo pa si Tatay Ronnie. Ayun, nagsasagwan po sila. Kanyang anak, kasama yung kanyang anak. Yan, proud tayo sa ating mga mangingisda. Yan guys, pinapasok yung tubig, pinapasok ng tubig yung bangka. Wow, yan. Yeah, may banil pala dito. Guys, pagka umuulan, yung katawan ni Tatay Ronnie nung pinangahanap ng isda, yung katawan ng buhay, panghanap buhay ni Tatay Ronnie, at kasama yung palagi yung mga anak niya panghanap ng isda. Yan. Saludo tayo sa ating tatay at ating mga kanyang mga anak kasi tumutulong sa paghahanap buhay sa kanilang mga nanay, magulang, tatay, ganyan. Nagtrabaho po doon. Kumusta naman yung trabaho? Ay bago tayo pumunta. Nice po. Oh, yan. Paggawa ito ni Uragon Honey. Yan. Yung may pangalan na yan. Uragon Honey. Ayun sa kanya. Hindi, andito na kami kuya para ano. Nag-joyride. Nag-joyride. Kasya. Hala. Testingin. Tingin para mapuntiran kaya niya.
kaya lang. Ang kaya. Yung susunod. Maglakad na lang papunta doon. Iba naman. Tatasuan kita magsagwan. Tamadan kita sa Yan. Sasakay si Ura. Wala, mamay ganit. Yan, shoutout kay Uragon kasi sa kanya ito galing. Yung bangka ni Tatay Ronnie. Pinanghanap ng isa ni Tatay Ronnie. Katuwang sa panghanap buhay. Ikaw magsasagwan? Tama ko ba? O, sumama ka na, Miss Uragon. Sama ka na. Ikaw, DGTV. Sama ako. Sigurado ba baka tumahog to? Patay yung cellphone natin dyan. Bye-bye. Guys! Every night in my dreams I see you. Every night, my I see. Ala, tatawag na. Ragon! Ay, sino pagsagwan mo? Sino nakasalalay ang pasayro mo? Oh. La. Tumatagilid. Magalaw man, Carmen. Tapos pagdating dun sa Kaya, pero ni. Sige, tingnan na yata. Okay na yan. Primes, ka muna Oh. lang. Tapos guys, pagdating dun sa dulo, tumaog. Patay. Kami na lang magre-rescue. Barang. Ayan, pwede mo yan. Yan si Tatay Ronnie. Ayan, sa mga hindi pa po nakakapanood na video ni Kuya Ronnie. Ayan, doon po yan nakikita sa channel ni Ragon natin. At si Kuya Ronnie po, kung natatandaan nyo, siya yung nakatira sa ilalim ng tulay at ng pamilya. At isang malaking ginhawa mula nung napitan siya ni Ragon natin. Yun po, dakula pong pasalamat namin po na na-discover niya po yung pamumuhay namin doon sa ilalim ng tulay. Tsaka maayos na po yung bahay. Kuya, sa Wala. Mukhang medyo pa naman, mababaw pa naman, kaya pili pa nating lakarin papunta doon kay Uragon ni Mrs. Uragon. Wala, medyo ito, malalim na. Malalim na. Atras tayo guys, kasi baka mabasa yung ating damit at short. Baka malaglag pa yung cellphone. Nako, wala tayong gagamitin sa pang vlog. Yun. Natatakot na si Mrs. Uragon. Sumisigaw-sigaw na. Yun. Lala. Yan. Sumisigaw-sigaw na si Uragon na ni. At si Mrs. Uragon. Layo. Takot si Mrs. Uragon. Ayan. Ayan. Yeah, takot si Mrs. Uragon, oh. Nagkisigaw kanina dun sa gitna. Sumisigaw si Mrs. Uragon. Namutla, oh. Namutla. Ayaw ko lang sumakay dito. Sino? Wala na yun, sira na yun. matutulog ka, no? Ayun na yung mga ano dyan. Sa tubig na hulog eh. Anong experience sa mga Ayaw ko, Diyos ko, Ayun pala. Ito yung hinalog na. Ano ba, sisipon? Kala nila guys, nahulog yung cellphone. Ginawa pala ni Uragon. Takot na siya eh. Ako yung nakakapagod mo sa buwan kasi hindi ako marunong.
Pero masatakot daw yung sigaw ni Surago na niya. Siguro rin nervyos. Nervyos si Mrs. Surago. Takot.